Ayan guys, crocodile fern daw. Ito nga kuya ang ibigay mo sa akin. Magkano kuya yan? Saan ang pinakamaliit dyan? 150. Ito? 350. Ayan. Kaya nga eh. 300 na lang kuya. Kunin ko. Yan. Kuya, bigyan mo naman ako ng marble mo kahit cuttings. Ito mahal oh. Merong, kuya, anong pangalan nito? Si Hibisco. Si Hibisco. Puno lang siya mahal. Kakaiba. Magkano kuya? 250 yung maliliit. Sige kuya, bigyan mo ako. Kaya nga eh. Nainganyo ako eh, kahit may presyo. Sige. 700 po bentahan mo sa online. Pag 700. Kami lang po ang update kasi mga propagation po namin. Oo nga. Sige, ito guys, so nakita nyo. Ay kuya, pwede videohan. Ang galing. Mga bago sa paningin na mga viewers malamang. Oh. Oo. Magkano sa inyo to? 7.5 sa inyo to? Ah, kaya may mga price na talaga siya. Oh, ito no. 7.5. Ba't hindi pala yung nag-vlog sa inyo rito? Ako, ibig sabihin ako pa pala yung smaller. Ah, siya ba? Ay, ito yung mga... Oo nga eh. Looban lang sila. Pero guys, ang gaganda ng kanilang mga plants dito. Nagtatanong lang muna ako. Nainganyo ako kasi yung mga unang binidyohan ko, mga kakaiba. Katutulan, naghahanap ako ng mga mura. Yung mga swak sa budget. Napansin ko yung kanyang mga halaman dito guys, diba? Ayan o. Mga rare talaga, mga pang koleksyon. Mamili na lang tayo ng swak sa budget. Eto kuya. Magkano sa inyo yung ganito? Ay, ito. Ano to? Anong ID nito, kuya? Aglonema varieties. Hindi pa kasi ako ganong kagaling, kuya, sa plants eh. Mga ID nila. Ito daw, not for sale. Pero, kuya, magkano uli yung ganito nyo? Ito? Wow, ang price. Anong ID nito, kuya? Syngonium. Ayan, ang dami nilang syngonium dito guys. Oh, ayan. 800. Pink spot, 600. Tama kuya, no? May mga presyo na pala to eh. Kings, 1,000. Ayan, ito may mga syngonium. May mga syngonium naman ako kuya. Ayan, mga syngonium ni kuya, oh. Ayan ang mga presyuhan. Pink spot, not for sale. Kuya, pag mga ganito kaliliit, magkano? 1.5. 1.5. Ayan. Kuya, anong klaseng syngonium to? Three Kings. Para siyang Mickey Mouse, no? Magkano yung ganito mo, kuya? Hindi pa for sale. Huwag ka lang makulitan sa akin, kuya. Ay, ito, kuya, magkano sa inyong ganito? 600? Oh, ang ganda, no? Ito ang mother. Kuya, meron ka bang maliit nito? 500. 500 ang ano niya. Maliit. Ito, mother plants na. Ayan. Talaga. Ito, pag... Kuya, pag ganito kakapal sa inyo, magkano? Mother plant nila, guys. Ang gaganda ng mga plants nila dito. Ayan, nakikita nyo. Kuya, pag mga ganito, magkano sa inyo? Mother plant na. Ano bang ID nito, kuya? Marble.
Wala ka bang ano nito kuya? Mabibigay sa akin? Not for sale. Pero ang gaganda ng mga plants ni kuya dito. Yan. Busugin na lang po namin ang inyong mga mata sa ganda ng mga halaman ni kuya. Ayan. Puro mga mother plant pala dito. Yan. Pati ito kuya. Anong klaseng ID nito kuya? Anong plants to? Dito ako nakakita sa'yo ng mga kakaiba. Na ano? Homolomina. Homolomina. Kakaiba siya, no? Magkano yung ganito kung ibibenta mo? Wala nang inanatry sa amin. Ito na lang. Pero ang gaganda talaga ng mga plants ni kuya. Ito, meron pa akong nakita. Kuya, ano bang ID nito? Ha? Silverian. Photos. Ang gaganda, kakaiba. Magkano ganito kuya? Puro mga mother plants ang kanyang mga photos dito. Ayan, ang gaganda. Ay, yung mga ganito mo kuya, mother plants din yan. Ito mga maliliit na yan, 350. Wandering ginabarigate. Okay, wandering ginabarigate. Ganda. Ayan, ang mga plants ni kuya, mga pang mother, mga pang koleksyon. Mga kakaiba. Ayan, eh. Ito ba price na ito, kuya? Ha? Magkano yung ganito, kuya? Ito, hindi mga pambenta ni kuya. Oo. Ayan. Kakaiba yung mga ano dito ni kuya. Mga halaman niya, guys. So, ito, kuya, anong ID nito? Caladium. Caladium to? Ito, hindi binibenta. Okay. Ito, mga bago, mga propagation pala nila to, guys. Ayan. Ayan ang mga presyo. Kuya, may Birkins ba kayo dito binibenta? Oh, wala rin. Ito, mga Birkins nila, mga mother. Kuya, ito, anong plants to? Sabun. Mother din to? Gaganda ng mga plants ni kuya. Videohan na lang po natin. Ang gaganda eh. Barbell Max. Tama kuya, no? O, tignan mo yung ginawa nila kuya dito. Ilagay nila sa lupa. Yan, ganyang kalalago. Ito kuya, binibenta nyo. Ay, mga ganito nyo. Magkano pag mga ganito? 250. 250. Temptation. Marami akong ganito. Ito madali kasing palaguin kuya, no, di ba? Oo, yan. Kaya ang gaganda, di ba, guys? Yan. Ayan. Binigay ni kuya sa akin. Yan, kakaiba. Mabait din ang may-ari. Nag-entertain. Maganda mag-entertain ng customer. Basta bibili sa kanya, inaasikaso. Kasi una, nagtatanong lang ako ng mga price eh. Hindi sana ako bibili. Mga kakaiba ang kanyang plans. Ito na lang kuya siguro. Ayan o. Ganda. Oo nga eh. Tapos may pulo. Puno to guys. Puno lang talaga to. Ang nagandahan ko nito, variegation. Oo nga no, ang ganda. Ayan. Pwede yung direct sunlight. Ito. Direct sa... Ito yung naka-direct namin daming kulay. Sige natin. Ito guys, yung kanyang puno. Ayan. Yung resulta. Ang gaganda nga. Lalo na siguro kung nakadirekta sa lupa. Kuya, no? Kaya nagustuhan ko siya guys. Yan. Yan ang mga magaganda, mga pansinin. Yan, mga kakaiba. Ito na yung resulta ng puno niya, no? Nakalagay lang sa Paano ginawa niyo to kuya? Parang matanda na to. Ano ito, di ba? Bonsai? Binonsai nyo. Ang ganda. Marami nga kulay. Pag ganito nakalaki, magkano kuya? 1.5. 1.5 na. Kaya pa rin.
Swak pa rin. Gaganda. Affordable Kasi talaga na. propagation na namin. Kasi propagation na namin. Mura na. Oo. Mura na to kuya sa 1.5. Ang ganda oh. Oo, sa Manila, nagre-range sila ng 7. Oo nga eh. Ito kuya, magkano sa inyo to? Ano to? Ano po yan, nabulaklak na pala orange. Kulay orange. Magkano yung ganito kuya? Ito, Oo. 150 po. 150? Anong ID nito kuya? Hindi alam eh. Nasaan ang bulaklak niya? Gusto ko makita ko ebidensya may bulaklak. Bago ko bilhin. Gusto ko yung naghahanap talaga ako ng mga kakaiba. Ayan, swak pa rin sa budget to guys. 150 lang. Nagiging puno ba to kuya? Scrub lang po. Ay, scrub lang siya. Okay. Ito kuya, ano to mga maliliit mo? Indian beads. Indian, ano? Indian beads. Indian beads. Magkano ito naman yung ganito? Pero, 250. ano to mga bulaklak lang? Mga flowering po yun. Ah, flowering siya. Kuya, kakaiba yung mga flowering mo dito ah. Kasi na siya, yung mga 250 naman yan. Ayan. Makapal yun. Magkano? 250? 250. Ang ganda ma'am na pag namulaklak, punong-puno po. Talaga? Malapit po ganun. Ito guys oh. Ano uli ID kuya? Indian beads. Indian. Ayan si kuya oh. Yung kamay ko to. Indian beads. Naku, pag gusto ko ng kakaiba, kahit ano, walang budget, bibili talaga eh, no? Mahaba po ng... Kaya nga, kuya, ibigay mo sa akin yan. Yan. Ganda. Anong kulay uli ng bulaklak? White ma'am, parang beads po. Ayan. Alawit po siya. Ay, salamat kay kuya. May mga ibang plants na naman ako. Dami naghahanap ma'am. Hindi nila pinapansin kasi wala pang bulaklak. Oo, kasi walang bulaklak. Kaya nga ako, kuya, sa totoo lang, pag ako nagbablog, naghahanap ako ng mga kakaibang flowerings na talagang kakaiba. Yan guys, so yung mga napili ko kay kuya, mga kakaiba. Ayan, wala nga lang bulaklak. Pero babalik ako ulit pag walang bulaklak to kuya. Ito naman guys, yung kanilang variegated, 500 po. Ayan, ang ganda. Hinawakan pa talaga ni kuya. Yan ang gusto ko, talagang nakikisama si kuya sa customer eh. Naghahanap na alaga niya. Ayan ba yung kuya? Yung, magkano yung ganyan nyo? 1.5. 1.5. Malaki na rin naman kasi siya. Ayan. Yayaman din kayo pag bumili kayo ng ganyan. 1.5 sa halagang 1.5. Ganito nakalaki guys. Sa Jinky Pacquiao, ito meron kami. May Ayan. half moon. Ito half moon. Wow, talaga. Ang Half galing ni moon. kuya, talagang inano niya pa, dinemo niya. Ayan. Kuya, ano bang ID niyan? Alocasia albo. Albo. Alocasia albo. Ang ganda nga. Tubo na lang sa kanila kasi yun eh. Ayan. Paglukbang kuya, no? Paglukbang, no? Layo nga po. Pag may sasakyan ka, yun talaga yung advantage nun. No, kuya, no? Ito, kuya, magkano sa inyo to? Ah, wala pa. Bago nga na. Bago lang. Propagate pa naman. Pwede, kuya, iikot mo ako, kuya, dun. Ayun, ang ganda, oh. Saan? Kuya, anong klase to? Milano. Ah, Philodendron. parang may sakit siya. May ano yan. Parang nag-ano yung ano niya. Dahon niya sa ano. Anong ginagawa ninyo para Eh, gumaling yan? Neem oil. Ah, neem oil. Pantanggal ng pest. Yun lang, nilalagay niyo sa kanya. Neem spray. Ang ganda ng Milano, no? Ito guys, yung mga silver satin ni Kuya. Magkano po silver satin nyo? 200 guys, pero sa kabila, ano, ang kapal. Kaya ito mga tanim niya. Parang dyan sa middle sa babayan. Talaga? Teka, paano ba ito tumubo, Kuya? Ibig sabihin, sa buto lang. Ito guys, so makikita nyo. Kuya, ito magkano sa inyo to? Ay, marot lang yan. Oh, kaya. Ano uli? Brandiatum. Brandiatum. Magkano ang price nito talaga, Kuya? Sa labas ma'am, nagre-range siya ng mga 5 big, mga 2.5. 2.5. Wala bang maliit-liit niyan? Ilang dahon? 5 po. 5. Ito naman, Kuya. Sumuhito. Sumihito, kakaiba mga plants ni Kuya. Magkano po yung ganito nyo? Nagre-range siya ng mga 7,000 sa labas. 7,000. Isa inyo magkano? Wala pa. Wala pa, mother plant. Ah, mga mother plant to ni Kuya. Ang gaganda, oh. Ang gaganda ng mga mother plant. Yung mga ganito nyo, Kuya, magkano?
150. Peperomia. Meron akong ganito eh. Ito ano to kuya? Variegated na tumbler. Tamburja? Variegated. Magkano ganito? 350 po. 350 na yung dalawang dahon guys. Pero napakaganda oh. Kaya mahal. Oo nga eh. Yung bulaklak mo na Kulay blue. Ang ganda. Ano uli ID kuya? Variegated. Tumbler. Tamburja. Ito ang gaganda rin nito. Sexy pink. Sexy pink. Magkano ganyan kuya? 250. 250. Yan ang yan ang sa lahat ng collagen yan ang mga sexy. Ayan. Paano naging sexy to? Ito na nga lang na sexy pink. Ayan si kuya na nagsabi sa lahat ng collagen. May pinaka-sexy. Magkano uli kuya ang price? 250. Pero ang dahon niya ay 1, 2, 3, 4. Jesus Vine. Sisus? Begonia Rex tawag mo. Ay, ito. Magkano naman to? 500? Ay, ay, ay. 500 per leaf po yan. Sa amin hindi. Oh. Ano na, nagapang na po. Nagapang na siya. Pero sa iba, 500 per leaf po. Pag sa inyo, magkano talaga? 500 talaga. Ito kuya, anong klaseng plants to? Mandadilya. Magkano naman tong ganito sa inyo? Ang galang po ay 50. Magkano po? 50 pesos. 50 pesos? Ano to? Flowering lang? Kulay puti po, bulaklak. Lalaki pa ba siya kuya? Vine po yan. Vine. Ibig sabihin kung vine, hindi gumagapang. 50 pesos, kakaiba. Kuya, isulat mo nga uli yung ID neto. Yun ang gusto ko, yung may mga kakaiba na kaya kong bilhin muna. Saka na tayo bibili ng taglilibuhin pag mayaman na tayo. Sabay ka, no? Ayan, guys. Ayan, mga server sa atin dito ni Kuya. Ayan. Oh, ito talaga yung binibida sa akin ni Kuya. Ayan, ang ganda, guys. Affordable to, guys. 250. May maliit niyan. Pag ganyan nakalaki, Kuya, magkano? 800. Magkano? 800. 800. Dami naman Affordable. sa- Oo nga, oh. Diba, guys? Yan, ganda. Papat. Isang Ganda. Punta na kayo dito. Mga kakaiba mga plans ni Kuya. Kuya, pag ganito, anong ID nito? sila ka? Oo. Si Lazaro, Philodendron. Magkano po yung mga ganyan sa inyo? Yung ganito kalaki nagre-range ng mga 1.5. 1.5. Mga ano na Kaya siya. pa rin. Ang Affordable dahon niya talaga. siguro mga 8 hanggang siyam. 1.5. Affordable pa rin yung kuya. Oo, napakamura. Ito yung kaninang inano, no? Yung mother plant. Ito kuya. Sino to? Glorious. Aray ko. Magkano naman po yan? Ang per leaf nito, napatak ng 3.5 eh. Talaga? Per leaf. Mapapawaw ka talaga sa ganda. Oo. Ito pala yun eh. Ayan guys, oh. Yan. Archie. Salamat kay kuya. Iniikot niya ako sa garden niya. Teka lang. Kuya, paano mo napalaki yan? Ng ganyan? Binili namin yan last year. 3 dahon. Oh. Tigi-tigi isang dahon, 500 per leaf. Yan na siya ngayon after 1 year. Ay, hindi siya maselang kuya. Hindi po. Kasi, one node cutting lang din yan. ay itong ganyan. Ang ganda guys, no? After 1 year, napaganyan nila. Yan ang lagu-lagu na naging mother plant. Kasi pag hindi ka pa sanay sa isang halaman, nakakatakot bumili. Kuya, ang ganda rin ito. Ano to? Apilandra. Apilandro? Apilandra. Apilandra. Magkano po yung pang mga ganyan? Mother plant. Apilandra. Yan ang name. Apilandra botanica. Mother plant, guys. Ang ganda. Pwede sa mamulak. May flower rin. Talaga. Wala pa nga lang. Hindi natin Ayan, nakita yung meron. ebidensya. Ayan. Ito. Yan pala. Magkano naman ang mga presyuhan yan pag mayroon, kuya? Parang, kung hindi ako nagkakamali, parang ang bili ko dyan ay 4-5. 4-5. Pero mag-eat pa yan. Hindi Talaga? yan malaki ng-
Dito muna tayo sa talagang sok sa budget. Ikot tayo. Pero ang gaganda, kuya, ng mga halaman mo. Wala akong masabi. Kuya, wala akong ibang makita nito. Putulan mo naman ako. Kinukulit ko si kuya, oh. Kuya, pag pinopropagate kasi ito, kahit mabagal siya lumaki, alam ko madali lang itong alagaan. Bigyan mo naman ako. Sa ibang garden, bira ko makakita ng ganito eh. Ito kuya. Campos Portuado. Ang haba ng pangalan. Magkano yung ganyan nyo? Yan po ay 1.5. 1.5. Napakamura po na sa 1.5. Kasi Talaga? na po yan. Affordable pa rin. At saka may bonus kapang eyelet sa likod. Talaga? Eyelet. Po sa likod po. Ay, Nakadikit po yung eyelet na sa likod. ay, oo nga no. 1.5. May bonus pang eyelet sa likod. Ayun. Nakadikit si eyelet. Dami niya oh. 1, 2. Parang yung eyelet, iba ba siya sa ano, sa Adansoni? Yes po. Anong kaibahan? Patingin nga kuya. May Adansoni ako. Ah, parang sa daon sila Hindi magkaiba. pares lang yung eyelet tsaka doon sa isa lang po. Ah. Ay, yung palang ano, mag-isa lang pala. Kaya tinawag na O, malambot ang dahon. Kasi merong ganyan, pang Thailand, ano, alam ko ang presyo. Alam ko. Sa pag-iikot ko, naalalaman ko na yung mga tunay na presyo. Hindi affordable yung ganyan philodendron, kuya, Hindi no? yung eyelet. Ito iba to. Hindi naman ko sa eyelet. Pero kamukha sa ng eyelet. Ayan, si ano. Kaya nga, nakakalito, kuya, eh. Magkano yung ganyan nyo? Si ano to? Sino yan? Si Linyata. Linyata? Oo, kamukha ni eyelet. Pag dito, oo nga, ibig sabihin pag maliit, Juvenile na siya. oo. One note kasi itong binili ko. Magkano Binili ko yung siya ng presyuhan one note. naman yan, kuya? Linyata, yung mga ganitong ano lang ito, mga 800. Okay niya, mga 800. Ang gaganda. At Malaki least, po dahon nito. Silak ng planggana. talagang ina-identify sa akin ni kuya yung mga klase ng mga plants. Yung kaibahan. Salamat kay kuya. Mabait to si kuya. Yan ang dapat sa mga may-ari ng mga garden. Talagang nag-a-assist. Salamat. Kuya, ito, ano tong plants na to? Anthurium po. Seedling po ng Ah, seedling ito ang anthurium. Magkano naman po kung mga ganito kaliliit? Mga 150 lang. Pero kuya, mula sa mga beginner. hindi siya kuya mahirap alagaan? Hindi naman. Talaga? Anong kulay ng bulaklak nito kuya? Wala mong siyang bulaklak. Ay, wala siyang Ang bulaklak. magiging bulaklak niya na makikita mo ng kalimitan yung parang yung sa buto. Oo. Pinakaano niya. Yung parang kulay pula. Na Basta guys, 150 lang to. Ah, ito nalaki pala to. Yan ang magandang advantage na ng kuya, no? Ito kuya. Oh, ito guys, yung sinasabi ko sa inyo, silver sa atin ni kuya, yan o. Lalaki ng dahon, 200 lang yan. Ayan. Kuya, ano to mga nasa taas mo? Anong ID po nito? Golden garland. Magkano po yung mga ganito? 150 po. 150. May mga, ano ba to? Flowers ba to? Yes ma'am, yellow. Yellow, 150. Kuya, ano to? Pang indoor lang ba to? Morning sun po. Ah, morning sun lang. Kasi naaarawan siya. Anong kulay naman po ng bulaklak? Yellow ma'am. Yellow. Yan guys. Ah, ganda pala. Nahaba po siya ng mga 1 meter po. 1 meter. Ang ganda pala guys. So, ayan no. 150 lang guys. Pag maganda po ang alaga, naabot ng mga 2 meters. Talaga. Pwede po sa alaga. Naabot po ng isang di pa ang alaga. Ganda talaga. Type na type ko. Yung mga ganitong pisnili nyo kuya, magkano? Yan. 120. 120 sa kanila. Yung mga common na karedyo, magkano po sa inyo? Yan. 100. 100 lang po. Ayan guys, yung kanilang ano ko uli yung Anthurium magneticum. Sa iba, nagre-range na 2,000 yan mo. 4-5 lang sa kanila guys. Baka gusto niyo mga koleksyon. Ganda oh. Ang kakapal na ng stem nila. Ayan. Ayan, ipakita namin sa mga viewers. 4-5 lang. Hindi na kayo mahihirapang mag-alaga.
I-propa nyo na lang. Ayan. Pag maliit kuya, magkano? Okay. 2K. Hanggang 1.8, pwede pa sa 1. Ayan. Ano rin ba yan? Ganda talaga, parang plastic eh, no? Para siyang velvet. Oo nga eh. Clarinerbium. Imported to galing Holland. Heart shape. Ang galing. Kuya, ano bang advantage ng galing Holland ang isang plants sa rare dito sa Pinas? Ang galing Holland kasi mga tissue cultured kasi yun. Ang problema lang natin naman sa pag bago pa lang talaga, medyo may risk talaga ang halaman ng galing ibang brand. Ayan guys, yung monstera ni Kuya, may trailing na yan. Yan. 800 lang po yan. Yan. Ayan. 800. Mga pipit kasi mga pang reseller ko kasi yun. Kaya. Pagkasama ko na lang si Mother. Ayun, nagre-reseller talaga yun. Nagtitinda yun. Ayan. Napapraning ako. Pigilan ng sarili. Kasi yung pang-koleksyon ko lang yung mga kinuha ko sa'yo.